lagyan natin ng milk. Almond milk ang ginamit ko. Almond milk ang gagamitin natin. So, ihalo-halo lang natin ito. So, na-mix na natin yung ating pancake mix. Pancake mix with chocolate chip and banana. So, lutuin na natin. So, nagpainit na tayo ng konting-konting mantika lang po. Mantika ang gamit natin din eh. So, yun na yung ating pancakes. Lagyan lang natin ng 0.